Kaya napuno, pagdating sa pangalawa, yung purgatorio. Wala pa rin. Ay. Ayan na, ganyan lang muna. Awag ka to. Abot mo yan. Kita ko naman. Kita ko naman. Una, ayaw ng camera eh. Feeling ko yung wirings na po. Sabi ka nga, sabi ko dito mo. Walang alisan yung mga wirings na yan. Kasi matagal na rin yan. 4 years na. 4 years na. Kailangan pa rin nila yung check niya. Tapos nabasa pa. Ay, baka na ko. Hindi na lang po na. Baka naka-simple mo. Oo, kate. Bonus na meron dito. Sanctify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me.
Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King mata sa banwa. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos. Manalangin tamo. O Diyos sa ipami, karing malugod keka, ing tula abot ilarawan makapanaya. Katman mo sa haring puso mi para keka king sablang bage, at migit king sabla, idala na kami at isadsad king pengako mo, amimigit palak king nano paman na diwang malilyaring pagnasan mi. Itiyadan mi keka o Diyos, king kabamilatan ng Yesu Kristo ang anak mo, o mabibiyat maghari kambiamon ding banalay Espiritu, Diyos manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ng propeta Jeremias. Dating opisyal, ulinita, mintala king ari at sinabi ra kaya, kailangan niyang paten ing taong iti, alang duda, sisira na lalob ding sundalos amitagan, kilob ning syudad. Antimurin ding sablang memalen, paulining pamagsalita ng antikanyan. Talagang aliwa ing kapakanan, nune ing kasiran ning balen, ing panintunan ning taong yan. At saka rin gamat yu, daptan yu kaya ing buriyo, nga nang may kibat ning aring Sedesias. Total ang giyang ari ko, ala na kung akarapat laban kaya kayo. Inya kinwarepin i Jeremias, tinalireng lubid, at bildugdeking talaga ning Prinsipe Melquias, ing talaga kanita, king Pacho rading gwardya. Alayang danum ing talaga, burak mo ing digpana ng Jeremias, at mi basulyo king burak. Inya ibat king palasyo, i Abdemelek, pintanay ngari baning pagsabihan. O aring ginuko nga ng sinabi, ding taong den magkamali lang maragul, king de patandang yan kang Jeremias. Inugsere king talaga, at siguradong mateya ka rin, king danop, ang tining ala ng pamangan keti king syudad. Inyang dimdam ning ariti, inutos na kang Abdemelek akusita, inganti Kenny. Mitukikang at lukataw, at isakaye ibat king talaga, ing propeta Jeremias, bayo na akwang mateka rin. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Menaya na akong menaya king Ginoo, ngeni dingdunga na ako murin.
Ing Ginoo pekiramdaman na ing aklis ko, inanguna ko kingawon ing kasiran, at king burak amapekat. Tiklo na laring bitis ko king batong masyas, at pekatatag na ing kakong paglakad. Bibili ne king asbuk ko ing bayong dalit, ing dalit kapurian king Diyos tamo. Dakal laring manakit at miatdanan takot, at pasipanaligla king Ginoo. Dapot ing Ginoo, parati na kong agagana ka, kening bili kong makalunos at maluka. Ika, o Ginoo, ing talapangabos ko, ika, ing kasaupan ko, o Diyos ko, kasana paibalam. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreyo. Kinguli radeting, emunano, karakal at talapatutu, ame ngaring bigang makapal, ang makapadurot at lililong kay katamo. Itamo man, sukat tamong iwaksi, ing nanong mang maging sagabal, lalong-lalo na, ing kasalanan, apipigil kay katamo. Kambening pamagparati, manatili tamong mabilis apulayi, king ligligan aarapan tamo. Kang Esus tamo ipamisan, ing paglalawe tamo. Uling kaya magmula, ing kasalpantayanan tamo, at yaing babyege napan kaniti. Yo, eya pepay sira lob, pauli na ning krus. Bagkus, pauli ning tulang makapanaya kayo, napikabiyang ing kamarinayan, amamantabe, king pangamate king krus. At ngeni, at king wanan ning trono ning Diyos. Isipan nyo itang delanan na, nung makanano ng pibata, ingemon nanong samaro, ding tawong palpi kasala. Ban kayo matikal at minalog. King pamakipagkalyo, king kasalanan, ang gangeni, eyo pakailanganan, ing lumaban, ang gakimpunto ning kamatayon. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, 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 Hallelujah. Ingino mantabe ke kayo, At kekan timurin. pamamasa aking maya pabalitag pang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. King panon ito, Jesus nga nakaringke nga lagad. Tinatangko ban magdalang api ketiking yato. Ate kunanan nung mikakaluko na iti. Ating medo nga binyag asukat ko pang tanggapan. Ate ko pa mipaindaton hanggang matupad iti. Isipan nyo galang, king dinatang kuketi yato ban magdalang kapayapan. Ali, sasabihan ko ke kayo, ing daralako pamisagsagan. Manibat ngeni, ring ni makataong atyu, king meto nga pibale-bale, misasagsagan la. Ring atlo, laban ka ring adwa. Ding adwa, laban ka ring atlo, misagsag la. Ing tata, laban king anak ng lalaki. Ing ima, laban king anak ng babae. Ing anak ang babae, laban king ima. Ing katwangan na babae, king manuyang ang babae. Ing manuyang ang babae, laban king katuwangan ng babae. Kabatad ing mayap ng balita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Sa isang magandang umaga na mayroon tayo ngayon, palakpakan muna natin Panginoon. Good morning to everybody. Nakikita niyo po siguro, nandito yung mga nakaputi ng mga kabataan. Sila yung ating mga altar servers dito sa Shrine Community ng Idea of Lourdes. Palakpakan muna natin sila. We celebrate their day today, Saint Tarcisius Day, yung kanilang patron saint. Mamaya, ikukwento ko yung kanyang istorya, kanilang inspirasyon. At welcome sa ating mga pilgrims dito sa ating shrine. Kanina, yung naka-blue, taga Malolos, Bulacan sila. Father, pwede pong Tagalog, Kapampangan pala yung misa. Yung misa po, Kapampangan, pero magpipilipino ko sa kaking umilya, sabi ko. Meron pang taga-Kabanatuan. At yung dati kong parishioner sa San Jose, Makabebe, chula ka rin Di danta, soreta, bubagtas lang gamat Kalaw na denasan. Makalbog po kayo. Ay, Diyos ko, makalbog. San Jose, Makabebe, po dati kong parishioners din, po. Salamat king kayong pamag. Siyempre, rin nga akong kabalen. Din kayong siping tamong baryo. At kayo siyempre kabetikan. Nakakapagtaka po yung ating ebanghelyo dahil ito isang mapanakit na katotohanan. Tingnan ninyo po ang sinasabi niya. Sa Tagalog, kasi din niya nakuha sa Kapampangan, sabi ni Jesus, naparito ako upang magdala ng apoy sa lupa. I have come to bring fire on earth, sabi niya. Akala ba ninyo, pumarito ako upang magdala ng kapayapaan sa lupa? Hindi. Sinasabi ko sa inyo, hindi kapayapaan, kundi pagkakabaha-bahagi. Mula ngayon, 5 katao sa isang bahay ay mababahagi, 3 laban sa 2, 2 laban sa 3, etc., etc. Anong ibig sabihin nito? Parang ang init ng ulo ng ating Panginoong Jesucristo. Di ba siya isang maamong kordero? Ang kanyang salita, ang kanyang mensahe ay kapayapaan, pagmamahalan, pagkakaisa. Pero dito, hindi. Kayo'y magkakabaha-bahagi, sabi niya. Pikawa-kawanira kayo. Aping darala ko kayo nga na. Bakit apoy? Tingnan niyo po kasi, kapag tayo'y nananahimik na lamang, para tayong malamig na. Ang apoy ay sinusumbolo ng pagmamahal. Pagmamahal na mainit, siyempre, mapali, potang mikaluguran tamo. Potang ita ng mapali, marimlata na, antita ng mete. Pag malamig na tayo, para tayong patay na rin. Siyempre, ganun din. Kapag malamig na ang ating pagkakaisa, parang wala nang nangyayari. Pero sabi ni Jesus, ito yung passion na dinadala niya.
dapat tayo maging mainit. At isa pa, hindi tayo kontento sa pagkakaisa na magkaisa na lamang kahit na may hindi magandang nangyayari. Kasi lagi nating sinasabi, Bankanita, ala na lang masabi, manahimik na mo. Para wala nang masabi, wala nang gulo, magtahimik na lang. Etaburiing pate, etaburing gulo, etaburing gusot, ewari. Ayaw natin ang gusot, ayaw natin ang pag-aaway-away. Hindi natin gusto yung pagkakahiwalay. Pero itong sinasabi ng Ebanghelyo, sa buhay natin, anumang gusto natin, kahit di tayo magkakasundo-sundo, yun ba ang gusto ng Panginoon? Hindi. Kahit na magkaibigan tayo, kahit na nagsisinungalingan na lang sa isa't isa o nagkokompromiso sa mga sitwasyon, hindi. Kailangang magsalita. Unity, unity. Nakakalimutan na yung paninindigan. Pero para wala na lang masabi, we forget to stand for the truth. Ito ang sinasabi ng Ebanghelyo. We stand for the truth. Para sa katotohanan, ang katotohanan ay katotohanan. Hindi pwedeng isa magsinungaling na lang at tanggapin na lang kung anong ganitong pangyayari. Kailangan mayroon tayong apoy sa isa't isa upang magawa ang misyon ng bawat isa sa atin. My dear brothers and sisters, bawat isa sa atin, of course, gusto natin ng kapayapaan. Alam po ninyo, minsan na-assign ako sa isang malaking bayan, banggitan ko na yung pangalan, San Luis. Balibing San Luis, at pagtakan ko po ka rin, alas 5 paning at panapon, at suno ka rin pibale-bale daring tao. Alas 6 ng gabi, tulog na yung mga tao, nasa bahay na sila. Pag nagmimis ako, Saturday evening, siyempre lilipat pa ako ng ibang baryo, nakikita ko, ba't walang tao sa daan? Kahit yung mga kabataan sa mga sari-sari store, wala mang standby. Noong panong yon, I was assigned there 2001 up to 2007. At napakadilim. At ganun din, pag ako'y magmimisa, halimbawa, tinatanong ko kung ano ang dahilan ng pagkamatay ng namatay. Hindi magsasalita yan. Ano pong nangyari? Kasi pag mag-homily ako sa patay, tinatanong ko kung anong ikinamatay ng patay para ma-relate ko kung mahaba siyang nagkasakit o sudden death, aksidente, o kaya yun nga, pinatay. Ano pong nangyari sa kanya? Bakit po siya namatay? Walang umiimik. Pag pinilit ko, binaril po siya, Father. Bakit po siya binaril? Lalo silang hindi sasagot. There is this what we call culture of silence. Tahimik sila. Sabi ko nga pati kabataan, ang gandang magkaisa, yung magkakabarka-barkada, pero alas 5, alas 6 pa lang ng hapon, nakatago na sila sa kanilang mga bahay. Dahil sa mga hukbo, alam po yung mga hukbo, ako rin ay may na-encounter doon. Kasi sa pagsasalita sa katotohanan, hindi ako pwedeng manahimik na lang. Meron tayong kasabihan, for evil to prosper, let few good men and women say nothing. Para mamayani ang kademonyuhan, ang kasamaan, manahimik na lang tayo. Heto ang sinasabi naman sa kabaligtaran ng ating Panginoong Hesukristo. Tayo dapat magsalita, sa dapat tayong magsalita, lalong-lalo na kung ito yung makakapagbigay ng long and lasting peace sa isang mahabang kapayapaan. Kung minsan kasi kinokompromisa natin yung kapayapaan, payapa tayo kapag hindi na tayo nagsasalita. Yun ba yung payapa? Tingnan niyo sa pamilya. Kung minsan napakatahimik ng pamilya, hindi naman sila pipi o hindi nakakapagsalita. Alam po ninyo sa Lourdes, Kapayawan, meron akong parishioner diyan, buong pamilya pipi sila. Ne? Meron sa pipi sila. Pipila po, ne? Hindi sila makapagsalita. Huwag yung sabihin tahimik sila. Kaingay nga nila, meron silang sariling salita. At tinangalong salita po, ang mipagsalita la. Pero yung bang katahimikan, talang katahimikan, pag walang umiimik, hindi. Yun nga, baka may problema. Nag-aaway sila. Manahimik na lang tayo para di na lang tayo mag-away. Merong isang panalangin, disturb us, Lord, sabi ng panalangin. Kung minsan kasi, masyado na tayong komportable sa ating katayuan. Bilang Kristiyano, dapat tayo ay manindigan.
para sa mabuti. Kung minsan itong mabuting ito, halimbawa, kung ito'y nakakasama, manahimik na lang tayo. Halimbawa, sa isang kumpanya, meron akong kakilala, sinasabi niya, manahimik na lang para, yun nga, manahimik na lang para yung aming trabaho ay masusunod. Ganon din. Di ba? Kung minsan dumarating sa ating pagsiservisyo sa Panginoon, hinahadlangan din ng mga magulang. Nung ako'y pumasok ng seminaryo, ayaw ng tatay ko na magpari na pumasok sa seminaryo. Kasi meron siyang sariling plano para sa akin. Gusto niya maging architect ako. Nag-graduate ako sa PSU, DABCAT noon, Don Honorio Ventura College of Arts and Trades, high school. Drafting yung aking shop noon, mahilig ako mag-drawing, ganyan. Ay, sabi ng tatay ko na nangungontrata ng paunti-unti, darating ang panahon, yayaman kami. Ito ang aking arkitekto, sabi niya. Ito ang aking maging arkitekto. Lalaki ang aking kumpanya, sabi ng tatay ko. Pero nung mag-graduate ako, hindi nila alam na nag-exam ako sa seminaryo, pumasa doon, nagpaalam ako, galit na galit ang tatay ko. Ayaw niya akong magpari dahil siyempre meron siyang plano para sa akin. Pero may plano din ng Diyos para sa akin at ito ang aking sinunod, my dear brothers and sisters. Ganon din, yung first reading, yung sulat kay Propeta Jeremias. Anong nangyari kay Jeremias? Dahil siya nagsasalita ng totoo against immorality, the moral decadence, against injustices, at saka yung mga pagsamba sa Diyos-Diyosan, itinapon siya sa balong maputik, ditang talaga, papatin ining hari, dahil nagsasalita siya ng totoo. Anong nangyari? May tumulong sa kanya. Tapos pinagpatuloy pa niya ang kanyang misyon. Ito ang propeta, literally, pinagpatuloy niya ang kanyang misyon, parang inaugurate siya. Merong isang baga, apoy yon, nilagay sa kanyang labi para mapatunayan na ang salita ng Diyos ang kanyang ipapahayag. So my dear brothers and sisters, this Sunday, tayong lahat na Kristiyano na tagasunod ni Jesus, tayong lahat ay sumunod sa Kanya, kahit na maraming mga hadlang, kahit na mismong kapatid natin, mga kaibigan natin ang hadlang, pero kung kay Jesus ang kanyang turo, ang kanyang mga salita, ang ating susundin, tayo ay makakasunod sa Kanya. And finally, today is Altar Server Sunday. Kapistahan po ni St. Tarcisius, yung kanyang patron saint last Friday, dahil piyesta ng Assumption. Siyempre, mas matindi yung piyesta ng Assumption. Naisa yung tabi po ang piyesta ni St. Tarcisius. Pero narito ang ating mga kabataan, 7 reasons why your son and daughters should be an altar server. Number 1, maging malapit sila kay Kristo. Yung mga batang ito, siyempre nagsiserve sila. Sinong sineserve ninyo? Si Jesus, ang ating Panginoon. Dapat lagi kayong malapit sa Kanya. Secondly, being an altar server deepens faith. Sana maging malalim ang inyong pananampalataya. Kalupanan ng sasabihan ng ini, pangatuliran taming kay katang pamaging talasal pantaya. Thirdly, develops responsibility and commitment. Alam po ninyo yung mga kabataang ito, salamat dito sa shrine, araw-araw may nagsiserve kahit na may pasok yung mga bata. Minsan nakikita ko, may suta na sila, tapos yung karga nila sa pag-aaral, nandun na. Pagkatapos yun, mag-aaral na sila. When I was in Lourdes, ang ines, pag weekday, wala na akong servers na nights. Mayroon akong sakristan. Kasi malala yung mga eskwelahan nila, kayo dito. Pero salamat sa inyong pagsiservisyo, mga bata. Pagpatuloy niyo yan, maging responsible kayo later on. Thirdly, builds confidence. Kahit na hawak-hawak lang kayo ng mga kandila o kaya mga insenso, ay nakakabilbad ng confidence yan. Kahit na nagkakamali kayo, okay lang. But later on, pag masanay kayo, confidence ang meron kayo. Next, it shapes values and character. Siyempre, nakikita niyo yung mahalaga sa buhay, pagsisilbi, ang Diyos sa kapwa. Dadalhin niyo yan sa inyong paglaki. 5, cultivates humility.
Siyempre, pag kayo altar servers, kayo sunod-sunuran, kayo dakilang tagasunod, ay magiging humble kayo. Sana'y magiging mapagpakumbaba kayo. At siyempre, baka darating ang panahon, panalangin ko, isa sa inyo o mga iba sa inyo, magpapari o magmamadre. Ang aking bukasyon, nakuha ko sa altar server. Alam nyo, nakasuta na kami. Tapos nakasarpis kami ng red. Tapos may krus kami, ang laki ng krus namin ganyan. Tapos lubid. Ani kagatalita. Dahil lubid yung tali, hindi kayo mga gatal ko kayo ng batal mo kanyan, susulod nila. Kayo makatsinelas ko mo. Ala kong sapatos kanita. Makasuta na ko pero makatsinelas ko mo. Ne po, makanyan. Iniisip ko, yung matandang pari namin, si Father Apong de Leon, darating yung panahon, sana ako nang maging kapalit niya. Nangyari yon. Hindi nyo alam. Hindi natin alam ang plano ng Diyos para sa atin. Kaya mga kapatid, habang binibigyan lang sarili ng ating mga altar servers ngayon, tayo masaya sa ating lahat sa pagsunod kay Kristo. Ano man ang mga hadlang, makakayanan natin sa pamagitan niyang apoy ng kanyang Espiritu. Amen. Kay bato po ning pamipasyag king kasalpantiyanan, gampanan tayo ining rito karining anak altar servers. Talakad tamo po ngeni, ipasyag tayong kay katang kasalpantiyanan. Sasalpantaya ko. King Diyos, si Panglubos Mayupaya, linalang king Banoang Ponyato, at kang Yesu Kristo ng anak ng bugtong nga ginutamo. Pingagliking upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Nona Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus metet mikutkot, timipaya karing mete, king katlungaldo sinubli ang mebye, pepaitas siya banwo, makaluklok, wananing Diyos si Panglubos Mayupaya. Iba't ka rin magbalik yan namang keti, banmukum ka rin mabiyang pong mga mate, sasalpantaya ko king Banal Espiritu, king Banal Kapulungan Katolika, king pamisamakding banal, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang mering mete, at king Bielanganga. Amen. Lukluk tamo sa. Magsipo muna tayo. Lukluk tapo sagli para. We shall now have the renewal of commitment of our altar servers. May we call first their interim officers who will lead the altar server. Coordinator, Natara Wenz G. Langit. Vice Coordinator, Josel P. David. Secretary, Micaela Gwen R. Estacio. Custodians, Gabriel A. Bungay and Juliana Kate S. Roque. Reverend Father, I am humbly to present to you the members of the Ministry of Altar Servers here at the Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes. Saint Luke and Saint Mary Cleopas, Saint Matthew and Saint Magdalene, Saint Mark and Saint Teresa, Saint John and Saint Martha. You may now recite your prayer of commitment. All together, God our Father, we come together as a church, the body of Christ, and through your Holy Spirit, we pray to you as your altar servers. In your great mercy, you sent Jesus, your Son, who grew up as a young man, among the youth, became an example for the youth, and consecrated the youth to you. Hear us, O loving Father, as we renew our commitment as your altar servers, that we may always praise you, who gives meaning in our lives. That we may always rejoice over the many gifts you've given us, enriching us in our camaraderie. That we may always serve you in joy, adoring your presence in the blessed sacrament, and that we may always do our responsibilities faithfully in our families, in our school, community, and especially in our church.
Form us by your Holy Spirit into credible guides for your people, like Saint Tarcisius, our patron saint, holy, martyr, courageous witness of Jesus. Together with our young people, as altar servers, may we always give our yes to the fulfillment of your divine will. We make this renewal prayer through Christ our Lord. Amen. Our Lady of Lourdes, Pray for us. Saint Tarcisius, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, patron of Filipino youth, Pray for us. And may the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ipami at banwa. Misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ni lub mo, kaya tisuli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldongeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Antining pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mga mo kaya paisahol kintukso, nunay kabos mo kami king marok. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, inginong Diyos sa tsukeka. Nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman, imbungan ng atyan mo, Yesus. Santa Maria, Induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan. Nginit king oras, ning kamatayan mi, amen. Ligay king pampon, king nakampon, king Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, nginit kapilan man, manggaman king ngalanganga, amen. Marap ko ka rin tawa, anak. Antipong- Palakpakan tala po rin, kay katamong anak, altar servers, ing Diyos, parating ako sa ang antabayanan, at pagkalubing grasyang kailangan niyo, manggaman kapilan. Amen. Nakalpong salamat, pasibayo, karing pengari, kaluguran, ang po rin ng anak mag-serve. Pwede na kong munta karing luklukan niyo, anak. Salamat. Talakad tamo po ngeni, para karing kay katang panalangin pangmalda. O Diyos, higpami, yayarap milake ka rin kay kaming panalangin. Man kapamilatanin kay kang kasopan, parati mong pagkalubdeti, para king kasuling ning kay kang kasalpantiyanan. Karing balang panalangin ngatang makibat, Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ulitan tayo po. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin mi. Para king banal na kapulunganing Diyos. Baning Ginoo, ang tabayanan ni, ampon ni panlualo ni, king kapamilatan tamo. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sablang tao ning mabilo gayato. Baning Ginoo, pisan meto nga nala, king kapamilatan tamo. King kapayapan, ampong kametungan. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing kapatid tamo nga tsuking pamangailangan. Baning Ginoo, so panala, king kapamilatan tamo. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Para karing sarili, ampong komunidad tamo. Ban mi daon tamong katanggap-tanggap a sakripisyo. Manalangin tamo, king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Uig paming malugod, dimdam mo rin kaya kaming panalangin, pati na rin at tsuking puso mi. Parati mo kesang pakiramdaman at antabayanan, huling nung alaka-laki nga gawa. Itiyadan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo mi. Amen.
Manalangin kayo kapatad, banding kay katang daon matanggap la, harapaning Diyos sa mayupayang tuto. Tanggapan sa ning ginuiting daon karinggamat mo, king kapuri po ni kaligay ning lagyuna, king kasaplala tamot ning mabilog ng banal la kapulungan. Manalangin tamo, Ginoo, tanggapan mo sa ating ayin mi, ang magamit king pangaganap daring banal mong misteryo. King pamidaan mi kareti, king pigalab mo, ikasana mismo yung pangintuliran ming tanggapan. Tiyadan mi kapamilataan ng Kristong Ginoo mi. Amen. Ing Ginoo mantabe yake kayo, At kekan timurin, itasila ring puso yo. makatas na laking ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin, karapat dapat at matulid, sukat at makakabos. Ing pasalamatan da kang parati numan kanino igpa, Diyos kingalangang galubos maipaya, kapamilataning ginaming Yesu Kristo, ang pati king minalang king sablang at syuketi king yato, at ikang makikarapatan king pamitukit kining panawon. Ing tao ni ubog met pe kiwangis me keka, at kaya mo pe pasako pingega na ganang bagay pagmumulalan. Ban king pamanibala na king sablang lelangan mo, purian na ka king mikakarugula dapat mo, kapamilataning ginaming Yesu Kristo. Ying parangalanan ning banuang pong yato, at daraliting angel ang pong arkangel, king kukupa sa siwala ti kamingan, ngaming pupuri. Banal, banal, banal yang Ginoo, Diyos sa mayupayang. Mipno yang banwa, mipno yang yato, king kekang ligaya. O sana, king kakatas-katasan. O sana, king kakatas-katasan. Wan-wan, yaing daratang, king lagyuning Ginoo. Nuan-nuan, yaing daratang, king lagyuning Ginoo. O sana, Hosana, Hosana. Pupurian da kauban na ligpa, huling paratid ang kayabe, king pamaglakbeme king biye. Lalo na po tang Yesus, titipuna na kami kaniting altar ng nugod. Karine bubuklat para kay kaming banal kasulatan. At piperaswa naman ng tinapen, tiyamang depata na karing kay ngalagad. Uli nito malan kami kay kaigpa. Itubod ming balam ng Espiritu, babo dareting dawon, at papalirian mo nga kayabe miya, yung mismong katawan at daya ng ginaming Yesu Kristo. At tatandaan mi po kanitang benging mi panganyayayo, kinwaning tinape, pepasalamatan akat pinuri, pirasunet binyene karing disipulos nga na, kuananyiti kongan at kananye, iting kanakong katawan, amidawan para ke kayo. At makanyan mo naman kay bating apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyene karing kayong disipulos nga na, kuananyiti kongan minam ko kaniti, uling iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayu at ing alanganggang tipan, ami bobo para kay karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptanyiti bilang kapigaganakan kanako.
Pasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan. King pangasublimong mebie, sibli mo ing biemi. Ginong Jesus datang ka, Ginong Jesus datang ka. Inyang ining gaganakan migpa, ing makaligtas ng pamaylas sa kamatayan, ing kay kanganak, ing kayong maligayang pangasubling mebi at pamaytas banwa. At lain makasadya king salubong king kadwa ng panyatang, niya daramya kay kabilang kapasalamatan iting mabye at dali sa sakripisyo. Gawa na kay sang meto nga lang hanggang daon kay ka, at papalirya na king mirakayanan king pimamanan din kay kang santo. Muna kambenang nuwa na Maria, kapilan man birhen ng duning Diyos, kambenang San Jose ng esposo na ating sablang santo, kang San Tarcisio. Paulining pamamilat anda, manalig keng mirenan kasopan, alang patan at kingarapan mo. O igpa, iti sana nga ining pangabalik bilog keka, pasulungan ng kapayapan at kaligtasan para king mabilugayato. Pasikingan me kasalpantayan po ang luguding kekang Santa Iglesia, akasalo ko yung maglakbay kay tiking yato, kambening kekang talasuyo, ipapaleo kalabing apat, yung kekaming papa, i-Florentino yung kekang obispo, ting sablang pari, diakono, at susuyo, king kekang Santa Iglesia. Igpa, pakirandan mo sanang palaniting pamilyang pilon marap kekang ining kaurasan, ikam gang sinimba, karing kekang kapagnasan, kapasalamatan, ding panalangin mi masakit at miyangon na biye. Malugmo sanang tanggapan king kekang kayarian, anong nuke manayang magkamit lubos, king ligay mong alananga, king kapamilatan ng Kristong ginamya king uli na, pagkalumuking yato, king sablang bage, mayap. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ing Diyos igpatayang malugod, maganaka at mapamatawad. Malantangin mip ng lugod at kasalpantayanan, king igpatang at subanwa. Isamba, yaing lagyo mo, datang ke kami, ing kayarian mo, mi pamintuan, ing lumo, ket isuli. Sana
Kabos mo kami Ginoo king sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Banking sahop ning kay kang pakalulo, parat kay mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabampanay ming payatang Yesu Kristo kay kaming talapangabos. Uling ke kayong kayarian, nating kayo payan, ng poning ligayo, manggaking alanganga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko babye ko kay kayo. Emos ha babalikdan din kay kaming kasalanan, nunilaman ming kasalpantiyanan kay kang iglesia, pamayapan met bilugan nagpangking kaburyan mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi sang parati kay kayangan. At kekan timurin. Pakit tapong ening misasan metong tangan king kapayapan. Kabatad, o ining ginutang Hesu Kristo, ing tunay katutuan babiyan na kikatamu, king kayang pamaglugod at pamangabos. Mapalad tapo itam sa blangin lalapit, tatanggap at sasal pantaya kaya. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat igas miya nga mano mo, kumayap na ako.
Kalakad tapo para king panalangin kay batning komunyon. Manalangin tamo.